Hey! What's up mga bossing? So, welcome back again to my channel. Sa ngayon, anong episode natin? Magre-restore tayo ng fat bike. So, this is once again El Presidente now, signing on. Hey! What's up mga bossing? Today, we're going to restore a fat bike. So, mag-restore tayo ng fat bike mga bossing. Kasama natin si Cody. Please subscribe also to Uno Braille Gamer. Uno Braille Gamer. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, don't forget to like, share, subscribe pagkatapos yung mapanood, and click the notification bell button na rin po para updated kayo. So ngayon, mag-upgrade tayo ng fat bike. Fat bike. Okay mga bossing. Bigay sa atin to ng isa nating mabait na kaibigan ng ating bossing na si Attorney Chito Cordero. So medyo napabayaan lang yung fat bike na to, kaya marami nang kinalawang at hindi na functional na parts. So ngayon, mag-upgrade tayo ng konti at magre-restore tayo. So samahan nyo kami ni Cody. Iisa-isahin natin, mag-unbox na tayo na ipapalit natin parts at dadalayin na natin mamaya para i-assemble. So, bye-bye! Mamaya ulit! Hey! We're back! So, ano naman gagawin natin ngayon bago tayo pumunta sa motorcycle shop ng kaibigan natin? I-open natin yung unboxing tayo ng mga parts na binili ko sa Lazada at sa Shopee. Actually, mga mumurahin lang to, hindi naman high-end yung gagawin nating restoration. Basta gagawin lang natin siyang functional at ganda-ganda na rin. Huwag naman yung papalitan rin natin mga kinakalawang na kadena, kinakalawang na spokes, papalitan natin ng stainless. So yan, yung mga pedal. Tapos yung ano kanya kasi, combo shifter niya sa unahan, hindi na rin gumagana. So magpapalit tayo. So ano ba yung mga binili namin sa Lazada na mumurahin? So pero okay naman siguro. Check mo to. Cody, open mo yan. Ano ba yan? Cody. Ito lang. Cut. Okay. Wow. So, this one, sisimulan natin sa pedal. Mukhang okay naman. So, black siya. Promed. Ang brand niya, Promed. So, nabili ko to sa Shopee. Around, ano lang to, 400 yata. 400 for pair na. So, ayan, ito isa natin na papalit. Tapos, next. Na-open ko na kasi yung yung iba nito, yung package ng Lazada. So, nakabili na rin ako ng Meroka. Ano to? Meroka headset. Meroka headset. Yung sa leg ng bike. So, medyo hindi na rin kasi gumagalaw yung mga bearing, yung mga ano nun. Parang kinalawang na, pati bearings. So, papalitan natin yung headset. Ang headset, medyo mahal to. Nasa 500 yata ito. Okay. Lazada din to, mga bossing. Then, next. Kumuha ako ng spacer para sa manubela natin. Spacer. Carbon fiber siya. Isang set na. Wow. Yan, isang set na siya. Carbon fiber. Spacer. Mura lang to. 150. Lazada din. So, hindi nyo na kailangan na magpagod-pagod pa. Lalo ngayon sa during these days of pandemic, mas maganda yung deliver nila. Sprayan nyo na lang yung mga bags, delivers nyo bago ipasok. Next, meron akong sec nipple. Ito yung nipple. Ano ba yung nipple? Huwag kayong bastos. Yung nipple, hindi yan utong.
Itong nipple na to, ito yung nasa dulo ng spokes. So, pag pinagmasdan nyo, tignan nyo, ang ganda ng kulay niyan. Diba? Rainbow color to. So, babagay ito doon sa green na base natin. Okay? Yan. Oil slick ang tawag dyan sa mga ganyan. Rainbow color na ganyan. Oil slick. Okay? So, next. Mali ako pala. Hindi pala siya nipple. Ito yung nipple. Sorry. Ito yung nipple. Ito yung nipple. Green. Green ang ilalagay natin pala doon sa dulo ng spokes. Green nipple. Okay? So, ang ganda niyan. Tapos, imamatch ko to. Bibilihan ko siya ng black. Stainless black na spokes. Para ma-maintain yung pagka-black ng gulong. Ito palang oil slick na to, mga bossing. Ito yung mga tornilyo sa rotor disc. Sa rotor disc, yung sa preno. O rotor disc. Papalitan ko kasi kalawang na yung mga tornilyo. Tsaka yung tornilyo niya rin sa stem. Sa stem. So, apat yung sa stem. Tag-anim yata yung sa rotor. So, ito, isang set na to, mga bossing. Okay? Cody, open mo na to. Ito na yung isa sa main event natin. Oh, kita mo. Hirap na si Cody. So, I'll help you. What is? Ito, ang bili ko yata nito sa Lazada is 1,600. Titingnan natin. Mukhang maganda naman ang quality. So, well-packed siya. Salamat. At nakabalot siya mabuti. Iwas sira. Yeah, good thing that sound. Oh, so ito yung group set. Group set siya. Okay, ang ganda. Meron pa. So L2, ang brand niya. A5 na group set. Ano ito? Okay. Ano ito? So, RD and FD. So, ito yung FD. L2 pa rin. Ang ganda. Ganda niya. Sulit yung pera. Kaysa bumili ka ng sobrang mamahalin, nagkakahalaga ng mga 5-6 na libo. Pwede na rin. Pwede na siya. Ganda. L2 RD. RD. 10 speed to. Ayan o. 10 speed. Ang haba niya na. Extension na siya. L2RD, L2FD, A5. At meron pang isa, syempre, ang pinakamahalaga sa lahat, yung shifter. Okay, yung shifter napakaganda rin. A5. Makikita nyo, ayan ha. 9 speed, 1 to 9. 9 speed. Ayoko kasi masyadong malaki. Kaya hanggang 9 lang talaga gusto ko. Ito isa. Nagkabuhol-buhol na yung ano. Pag ginawa mo dito, Cod. Nagkabuhol-buhol. Okay, ito yung left side. Okay, ganda. Thank you, thank you. Salamat. Shopee. Shopee ba yun? Lazada pala. Ito pala yung Shopee naman. Ay, I want to buksan that eh. Oh, sige. Saan? Ito na, get it. Ito naman, nasa ano rin yata ito, if I'm not mistaken, mga 1,700 yata. 1,900. Sorry, 1,900 daw. Oh, wow. So, napakaganda rin naman. So, ito yung ating lever. Kompleto na siya. Hydraulic. Bye-bye. Hydraulic brakes. Para sa mga malalayo natin banatan, I advise sa mga kapadyak na mas maganda yung hydraulic brakes. Mas safe kayo dito, lalo yung mga biglaang ahon at paahon at pababa. Maganda. I like the quality. Hindi na masama sa kulang-kulang 2,000 na presyo. So, yan mga bossing. Ito lang yung mga pinag-order ko sa Lazada at Shopee. So, later on,
Ihahatid na natin to doon sa shop ng kaibigan para i-assemble natin. Tapos kung ano pa yung mga kulang, idadagdag natin. Papakita namin sa inyo lahat. Baka may mga kursunadahan pa tayo doon. Meron pa pala akong in-order kanina. So, order din ako ng bottle. Ganda siya. Bottle. Drinking bottle. Umorder ako ng magandang seat. Mas komportable ito kaysa doon sa maliliit. So, may reflector na rin siya. At bumili na rin ako ng flasher ng signal lights natin. So, may red, may blue. Alam mo naman, importante ito tuwing magra-ride tayo, yung visibility. So, mga bossing, mamaya uli, pupunta na kami sa shop. Okay, eto pa pala, mayroon pa tayong nakalimutan dito ng dalawa. Parehong galing sa Shopee. Maraming salamat, Shopee. Beke naman, gusto mo kuning endorser. pwede mo akong gawing endorser. Okay, open natin to. Ano to? O di, buksan mo yung isa, bubuksan ko to. Hindi ka nakikita ko, Jao. Say hi to your fans. Paano nila isa-subscribe yung mo, gamer channel mo? What's this? Ooh. I feel something. Ano yan? I don't know. Ito. Ay, na naman. This gold. Okay. Oil slick. Ito pa isa, oil slick. Para to dun sa isa. Sa stem pala to. Ito isa stem. Itong isang oil slick na to para sa rotor disc. Okay. And the other one is, what's that? Perfume. Ha? Perfume. Hindi perfume. Okay. Silicone handle. Kita mo naman. Ang lambot-lambot. At ang motif natin, syempre, verde pa din. Ay, meron that. Isa pa. Okay. Alam niyo ba, napakamura lang rito. Yun nga lang, galing abroad kaya medyo matagal. 300 pesos only. Wow. Ganda. Ganda ng bar end niya. Tapos sobrang lambot. And, at syempre, kunin mo yung handlebar doon. Nakabili na rin ako ng handlebar. Kulang na lang ako nung then yung handlebar. Cody. Yeah. Okay. So, nakabili na rin ako. Stem na lang yata ako lang kong nabili. Meron na rin akong handlebar. So, motif pa rin is green. Kasi nakalagay ito masyado maikli. Tsaka kalawang na. Okay, mga bossing. So, pupunta tayo sa shop ng isang kaibigan para pag sama-samahin to. Assemblein. At kung may mga kulang pa, doon na lang natin malalaman. Bye-bye, mga bossing. The next day. Hey, good morning mga bossing! So, this is a brand new day at dumating na rin yung hinihintay natin para kay fat bike natin na i-upgrade ng konti. So, dumating na from Lazada. Ito yung isa nating parts na hinihintay. Ito, nagkakahalaga lang to ng 450. Medyo abot kaya. Gaya ng sinabi ko sa inyo, itong restoration o itong pag-upgrade natin na ito kay fat bike isa, abot kaya. Hindi naman yung napakamamahal na parts. Pero, yet, pwede na naman. Maaasahan na rin itong mga pyesang ito. Hindi naman sobrang mumurahin at substandard. So, ito. Magandang klase ito. Kita nyo, 450 lang. Yan. So, ito yung gold chain natin na Cole. Gold. This is much better kaysa makakuha ng mga Shimano na fake. Marami nun. Nice. Good quality siya. Maganda. Okay, so mamaya-maya siguro madadala na natin to si fat bike to sa ating kaibigan sa shop para ilagay na lahat yung parts na pinakita ko sa inyo. Last but not the least, ito yung pinakahinintay ko.
Ito yung sprocket, yung cogs. So, unfortunately, wala pa tayong ganong kalaking pera. Bala ko sana, palitan na natin yung hub ng cassette type. Tapos, pati yung hub, tsaka cogs, cassette type na. Pero, as I can see naman sa niya, sa hub niya, medyo okay pa naman. Wala pa naman depresya. So, habang nag-iintay tayo ng budget, ito muna yung pansamantagal. So, minatch ko lang doon sa natin, sa hydraulic brakes, tsaka doon sa group set natin. 9 speed ang kinuha ko. Kasi stock nun 7 speed eh. Oh, wow. Maganda. Magkano na nga yun? 707 only. 707 Lazada. Oh, maganda. See? 707 lang. Abot kaya tong upgrade na to. Mukhang maayos naman. Kita nyo naman yung sounds. For on, naka-edit oh. Okay mga bossing. So, mamaya, lahat ng pinakita ko sa inyong parts, pagsasama-samahin na natin sa ating munting upgrade ni Fat Bike. Okay? Papakita ko na lang sa inyo mamaya ang video. So, mamaya, tatrabahuhin na natin yan. So, stay tuned para sa iba pa nating video mga bossing. And this is once again El Presidente. Babalik sa inyo. Hey mga bossing, so we're back. So dala-dala ko na lahat ng binili nating parts from Lazada and Shopee. Dadalayin na natin to sa kaibigan ko, sa shop ng kaibigan ko, sa JJ Cycle Parts kay Parin Toto. Actually nagtatampo na yung taong yun eh. Matanda na kasi kaya masyado na sensitibo. Hindi ko na nadadalaw kasi lately busy tayo sa trabaho. At ngayon wala na naman tayong trabaho. Banding na ng mga malagi. Sige na mga bossing, dadalahin ko na to doon. Bye-bye! Hey, we're back mga bossing. So, nandito na tayo sa Yun naman! Hi! J&J Cycle Parts. So, ang pagbabalik. Abi, Hi! batiin mo sila. Hi! Bahala ako. So, nandito na ulit tayo. Dadalawin na ulit natin si Pare Toto. Yung ginising natin para magawa na yung bike natin. Ito. Isa sa magaling to dito. So, si Ken. Oh, batiin mo si pinsan mo. Baka nanonood. Batiin mo na si Ate Mali. Uy, batiin mo si Mali. Gumagawa po to. Nasanay lang ako na lagi ako nakikita sa TV. Yan. So, hinihintay natin pa rin Toto. Nag-CR lang. Ayun na pala. Yan. Kasi pa rin Toto. Oh. Nagtatampo sa akin yan. Kasi hindi ko dinadalaw. Kasi busy nga ako. Ngayon wala na naman akong trabaho. Araw-araw na naman kami magkasama. Tayo na. Pare, may gagawin tayo. Yung mga binili kong parts, kakabit na natin. Fat bike yan. Oo. Ewan ko kung magugustuhan ko, bibenta natin. Tignan natin. Babalik tayo, isa-isayin na namin. Pati mo yung dalawang baby mo. Hello! Baby. Anak ha? Hello, baby. Anak, hindi ibang baby ha.
Hey, we're back mga bossing. So, mission accomplished. Tapos na tayo. Nandito pa rin tayo sa J&J Cycle Parts kay Parin Toto. At maraming salamat. Kumpleto na. Maraming salamat. Natapos na namin yun. Mga maghahanap dito, shoutout ha. J&J Cycle Parts ng Taytay Rizal. Pwede nyo i-waste yan. Nabilang ng pilahan ng jeep dito yan sa Taytay. Okay mga bossing. So, kakain muna si El Presidente. Hindi pa kumakain, gutom na. Babalikan ko kayo mamaya. Bye-bye! Abby, thank you! Hi! Bye-bye! Bye! Good morning mga bossing. It's been a very blessed Sunday morning. So nasa si El Presidente ngayon. So medyo nag-iingay dito. Pag may dumadaan sa sakyan, pasensya na kayo. At nandito tayo ngayon sa kahabaan ng C6. Okay, kahabaan tayo ng C6 ngayon. Ayan, Laguna Lake yan. So mga bossing, ito ang first day ng aking test ride. Tinest ride ko na si Fatty. Ang sarap-sarap niya, malambot, nakaka-relax. So after ng ating konting upgrade, finally gumanda na yung takbo niya. Ang ginastos natin dito more or less 7 to 8,000. So kung tutusin, hindi rin na mura. Simpleng upgrade pa lang to, inabot na ng ganon. So talagang tandaan nyo na pag-upgrade ng bike, hindi basta-basta, talagang magastos to. So ayan mga boss, papakita ko sa inyo ngayon. Medyo nagkapigura at gumanda na siya. So ayan mga bossing, so pinalitan natin yung spokes, ano. Yung spokes is stainless na yan. Kasi kalawangin na nga yan eh. Pati yung mga nipple pinalitan natin. Yan, pinalitan natin ng green na nipple. Pinalitan rin natin ng oil slick na mga tornilyo, yung ating rotor disc. Nagpalit din tayo ng hydraulic brakes sa Meroka. Ayan, Meroka, hydraulic brakes na siya. At ang shifter is L2 A5. Ayan L2. Isang set siyang L2 na yan. Kasama yung FD, pati yung RD. Yan yung RD. So L2 A5, isang set yan. Ng ating chain, pinalitan ko ng gold chain. So yung gold chain na cool yan, cool. At yung hub natin, medyo hindi pa natin kakayanin at masyado madugo pa yung hub. Tumingin ako, nasa 9,000 yung magandang klase. So minintain ko muna yung dati niya, yung stock niya na thread type. Bumili na lang ako ng chrome na cogs sprocket. Yan, 9 speed. So pati yung A5 9 speed yan, RD, FD, pati yung shifter. Yan, sunset yan. Yung A5. Nagpalit din tayo ng silicone rubber handle, silicone handle grip. Nagdagdag tayo ng bag. Nagdagdag tayo ng water bottle. Naglagay tayo ng tail light. So ayan. Pinalitan rin natin itong mga nuts na to ng oil slick, mga tornilyo. So hydraulic na siya. Palit din tayo ng pedal. So yung pedal natin is Promeno. Magandang klase na yan. Okay.
bearing na yan. At last but not the least, yung handlebar natin, handlebar. So ang handlebar natin is lightweight alloy made by Saturn Titans. Ayan. So hindi pa talaga kompleto mga bossing, marami pa tayong gagastusin. Gaya nung sinabi ko sa inyo, baka susunod pa nating upgrade dito yung hub. So magpapalit din tayo ng stem dyan. Ito pala, nagpalit pala tayo ng Meroka din na headset. Yan, Meroka na headset. So all in all, satisfied naman ako mga bossing. Ayan. Okay. So medyo madugo pa to, marami pang gagastusin to para gumanda. So ayan mga bossing, maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa episode nito. Ito yung pag-upgrade natin ng konti kay Fatty. Ayan, una sa lahat, maraming salamat sa ating 1,000 subscriber and still counting. Maraming salamat po sa inyo mga bossing. At keep on watching po sana ng ating mga videos at ating mga misyon, at ating mga rides, lahat, everything under the sun. So ulitin po, sana manood po ulit kayo. At bago ko makalimutan, syempre, number 1, gusto kong pasalamatan ang sponsor natin, ang nagbigay sa atin ng mabait natin bossing, ang nagbigay sa atin ng kay Fatty ng fat bike na yan. Shout out kay bossing ko, Attorney Chito Cordero. Maraming salamat sa pagbibigay mo sa akin sa fat bike na yan. Iingatan natin yan at papagandahin pa natin. Maraming salamat boss Chito. And shout out din kay Nick Roden, kay Dodong. Ayan. Ito parang anak-anakan ko to, pero challenge ako nito eh. Kaya abangan mo ako. Sabi niya pag nakaisang 1,000 subscriber daw ako, ipapatato niya raw yung logo ko at yung mukha ko. So baka naman maganda-handa ka na dyan, patay ka. At yan ang magiging episode natin sa susunod. Magandang episode yan. Magpapatato ng mukha ni El Presidente, si Dong. Ano Dong? See you soon mga bossing. Ito po muli si El Presidente, nagpapasalamat sa inyong lahat. At lagi nyo akong samahan doon sa mga bago pa sa ating channel. Don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell button para updated kayo lagi sa mga video pa natin na darating. Okay mga bossing, so paano? Until next time, this is once again El Presidente. Now, signing off. Salamat po.